Welcome to my channel. So today gagawa ko ng simpleng breakfast smoothie gamit yung oats, lagyan ng malunggay, saging, at saka ng plant-based milk. Pwedeng almond milk, pwede ring soya milk. Kailangan natin ng greens. So kumuha ako ng malunggay, meron kaming puno. Pinakamadaling source ng greens, Malunggay Leaves, Moringa. Meron din akong dates para additional sweetness, depende sa kung anong gusto nyo. At meron din ako na Flaxseed, source of omega-3. At Chia seeds, fiber source at omega-3. Marami ring nutrients ito. At sa sunflower kernels or kung anong nuts meron kayo, pwede nyo isama yan. At Ollbikol Pili peanut butter. Lalagay din natin dyan, additional flavor. Itong dahon ng malunggay, tanggalin nyo lang yan. Pero since gumagamit ako ng medyo malakas na blender, pwede na isama yung maliliit na tangkay. Tingnan natin kung mapait. Kasi dati ginagawa ko to, green smoothie. More on malunggay, tapos dagdagan ko lang siya ng mga konting fruits. Laban na yan. So ngayon gagawa ko ng simple breakfast smoothie para yung sa mga nahihirapang mag-consume ng oatmeal. Mataas kasi sa fiber yan, maganda sa katawan yan, oatmeal. Para sa mga nagpapapayat tulad ni Aika, wow! No rice sila, no rice. So pwedeng alternative yan, oats. Additional source ng carbs sa katawan. Malunggay or tinatawag nilang Moringa. Maraming health benefits to. Meron pang mga capsule na binabenta gawa sa malunggay. Meron din malunggay tea. Ayan, ginagamit. Tingin ko kahit isang tangkay lang pala pwede na. So, kung bago lang kayo sa channel ko, subscribe na kayo para matuto kayo sa mga iba't ibang smoothie recipe, juicing recipes, other health and wellness tips. Gusto nyo ba magpapayat? Join na! Like nyo, comment, share nyo tong video ko sa mga kaibigan. So isang tangkay lang pwede na, naparami yung kuha ko. Pwede isama sa tinola or sa bao. Pwede na itong gato karaming Moringa leaves. Kailangan nyo lang yung blender. Kahit anong blender pwede, basta medyo high speed. Kasi kung hindi naman siya high speed, tagalan nyo lang yung pagka-blend. Meron akong saging. Pwede nyo i-adjust yan. Pwedeng saging na latundan. Iba-ibang klaseng saging. Mga idea. Sa Pilipinas kasi marami tayong klase ng saging. Yung saba, yung niluluto. Kasi ito yung lakatan ba to o latundan. Hindi ako sure. So saging, kahit dalawang saging lang. Then yung pwede kang gumamit ng instant oats or ng full rolled oats. So para sa recipe ko na to, gagawa ko ng full rolled oats. 1 cup. Half cup lang pala to, half cup. Pwede na half cup lang. Ang mga oats kasi yan, kahit hindi nyo na iluto yan, pwede nyo na i-consume yan. Kasi pinaprocess ang oats. Yung totoo pinanggalingan ng oats, napakatigas nun, hindi kayang kainin ng tao. Pinaprocess yan. Kaya nagkakaroon tayo ng whole rolled oats at ng mga instant. Yung mga instant, buhusan mo lang ng mainit na tubig bago mo siya i-consume. Ito naman mga full rolled oats, pwede nyo siyang iluto. Meron na yan. Ilagyan ko siya ngayon ng chia seeds. Kung hindi nyo pa napapanood, meron akong video dyan. Benefits ng chia seeds, pampapayat. Flaxseed, additional
nutrients. Itong flaxseed to, buo to. Hindi nyo pwede i-consume ng ganito, kailangan siyang durugin. Matigas yung layer niyan. Nasa loob yung mga nutrients niyan. Lagyan natin ng sunflower kernels. Or kung anong nuts meron kayo, pwedeng almonds, pwedeng cashews, pwedeng pili nuts. Yan. Then maglalagay ako ng 2 dates. Itong dates na to, galing pa ng United Arab Emirates to, Dubai. Thank you kay Ate Oyet, shout out. Sa kuya ko, kay Banjo. Meron din siyang YouTube channel, gusto nyo bisitahin. Jogans TV. I put a link. So, 2 dates. Tapos, isasama ko na itong Moringa Leaves. Ayan. Ito na siya. At lagyan natin siya ng Ollbikol peanut butter. Additional flavor. 1 kutsara lang pwede. Meron din akong video niyan ng Ollbikol peanut butter product review. Lalagay ko sa link para malaman niyo yung mga nutritional value ng pili nuts. Ayan. Then maglalagay tayo ng any plant-based milk. So ako kasi available yung soya milk, mura lang to, nasa 80 pesos lang something to, Soya Fresh. Dito sponsored. Meron din akong almond milk. Pwede rin kayong gumamit ng almond milk or soya milk. Or kung nagagatas ka, regular milk. Pwede. 2 cup. Bali half cup to. Gawin natin 1.5 cups. At gamit ko itong vitamix. Isa sa mga magagandang blender to. Cover nyo lang. Then start na natin. Naka-on. Try na natin. Pwede nyo dagdagan yung soya milk. Depende sa inyo kung gusto nyo ng medyo malabnaw. Yun kasing flax seeds tsaka chia seeds, kapag nahalo sa liquid yan, na ano siya, nagiging malapot. Ginagamit din yan sa mga pag-bake. Slowly lang increase ng speed. Ganda ng vitamix, napakalakas ito ng blender na to. Medyo nagkamahalan nga tayo. Pero sulit na sulit kasi napakatibay. Kaya lang natin siya ng mga 10 to 15 seconds. Pwede nyo rin siyang samahan ng yelo kung gusto nyo na medyo malamig. Ito na yung aking bamboo straw at aking mug. Ito na, tapos na yung aking simple breakfast smoothie. Pwede tawagin yung breakfast. Pwede ito i-consume pagkatapos pagka gawin yung breakfast. Kasi oats, kompleto na yan sa nutrients. Medyo nutty yung flavor nito dahil nilagyan ko siya ng Ollbikol peanut butter. Wala na akong spatula eh. Tsarain ko na lang.
Pwede kayong gumamit ng kahit anong greens tulad ng spinach, kale, lettuce. Pwede nyo isama sa pag-shake. So ngayon tinry ko itong Moringa or Malunggay Leaves. Tapos na yung aking smoothie. Adjust nyo lang yung tamis sa dates. Pwede maglagay ng dates o kaya ng honey. Depende sa tamis na gusto nyo or dagdagan nyo ng saging. Pwede rin frozen bananas para may kasama siyang lamig. Pwede rin samahan ng mga strawberries, berries, blackberries, blueberries. Pwede yan isama sa shake. So, testing. Sarap. Wow! Malapot siya kasi itong flaxseed, mapapalapot talaga to. Pag gagamit kayo ng flaxseed, kailangan durugin nyo muna. Flaxseed meal ang tawag doon. Yan. So maglalagay ako ng konting description about sa nutrients from flaxseed. Ginagamit din siya for baking. Flax egg. Gumawa rin ako dati ng black bean burger. Nilagyan ko siya ng flaxseed meal para pang-bind siya ng plant-based burger na ginawa ko. Black bean burger. Kasi nagsubukan ako dati na mag whole food plant-based. Kasi nga malakas makapayat yung pagkain lang ng mga gulay at prutas. Low calorie ang mga gulay at prutas at talaga nakakabusog. Like nyo na yung video kung nagustuhan nyo itong aking recipe. So, hindi siya mapait, hindi nyo masyadong malalasahan yung lasa ng malunggay leaves. Kasi maganda yung pagkakahalo ng mga ingredients ko. Medyo may konting taste ng peanut butter. Thank you nga pala sa nagbigay ng Ollbikol peanut butter. Shout out to you, Anchor. And yun, ito lang, ganun lang kasimple. Para kung nahihirapan kang kumain ng oatmeal o naghahanap ka ng ibang recipe gamit yung oatmeal, i-shake mo siya. Hindi na kailangan lutuin yan. Pag nadurog, samahan mo ng plant-based milk or ng tubig, okay na yan. At additional sunflower kernels. Ano ba nutritional facts nitong kernels na to? Saan ba siya mataas? Meron siyang calcium at ng iron. So, magandang source to ng calcium at iron. Kung hindi kayo familiar sa sunflower seeds, ito yung mga parang pagkain ng parrot. Pinapakain sa mga ibon, yung kulay itim na may guhit. Ayan, kernels na siya, nabalatan na siya. Thank you nga pala sa mother ko sa pagpapadala nitong kernels. Yan. Consume nyo lang itong breakfast smoothie. Probably nasa 400 calories to. Dahil medyo matatamis yung nilagay ko. Meron tayong peanut butter, may saging, may dates. Pero okay na itong pang-agahan. Sigurado mabubusog ka na sa mahabang panahon dito. Comment kayo dyan kung anong gusto nyo mga recipe. Ito lang talaga yung basic. Pwede kang gumamit ng oats, plant-based milk, mga malunggay, greens, tapos saging. Dito nyo lang i-base yung inyong recipe, tapos dagdagan nyo na lang kung anong mga gusto nyo ilagay ng mga nuts, ng mga different kinds of seeds para ma-maximize nyo yung nutrients na makukuha nyo doon. More fiber, more time na busog kayo. So hindi kayo masyadong magugutom the whole day. Maganda to pang breakfast. Para sa mga nagpapapayat, pwede kayong mag 2 meal a day, isang ganito, tapos isang rice meal or kung nagra-rice kayo. So, thank you for watching. Hindi ko na may papakita sa inyo paano ko ubusin to, pero medyo mabagal lang kasi ang pag-consume ng smoothies. Huwag niyong bibiglain, paunti-unti lang. Thank you for watching. See you again.